Alright, praise the Lord. Napakaganda po ng ating awitin. Napakaganda po. Na-amaze po ba kayo sa ganda ng awitin na Hallelujah? You have won the victory. Amen ba? Mga victorious ba tayo, kapatid? Sigaw nga ng amen. Ayan. Medyo dumami ngayong Wednesday Nung nakarang linggo lang, medyo konti lang kasi nagbakasyon yata yung iba. Nakapagbakasyon na ba ang lahat? Grabe na pagkaba ng bakasyon last week. Ngayon, back to reality na naman tayo, no? Alam ko ang iba, hindi naman nakapagbakasyon, pero nakapagpahinga din naman sa kanilang mga bahay. Pero yung iba nakapagbakasyon nga, pero yung bulsa walang pahinga. Amen ba? Totoo ba yan? Pero kapatid, nag-enjoy naman sila, no? Kahit yung bulsa medyo hindi nakakapahinga. Amen. So ngayon, buksan po ng ating mga Biblia sa Book of Corinthians, in 1 Corinthians chapter 15 verses 3 to 6. Nasaan yung aking? Basahin po natin. Sige. Ayan. Magana na. Salamat po. For what I received, I passed on to you as of first importance, that Christ died for our sins according to the Scriptures, that He was buried, that He was raised on the third day according to the Scriptures, and that He appeared to Peter and then to the 12. After that, He appeared to more than 500 of the brothers at the same time, most of whom are still living, though some have fallen asleep. Blessed is the reading of His Word. Purihin po ang Panginoon sa ating pagbasa ng kanyang salita. Ngayon, napapansin po natin sa 1 Corinthians, chapter ng 1 Corinthians 15, ito po ay nagpapatukoy sa resurrection chapter, no? Ito rin po ay gospel na sumasakop sa muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. So, kung sa tingin po natin, natapos na po yung sinasabi nating Semana Santa, pero kapatid, pinapapatuloy pa rin nating ipahayag kung ano ba talaga po ang resurrection. Nice na lang natin pong i-emphasize na ang kapangyarihan po ng resurrection ay ito po ay kakaiba. No? Ang gospel is the good news. Ang ating Panginoon ay hindi nanatiling patay. Amen ba? Hindi nanatiling patay ang ating Diyos. Kaya po, muli nating ipapahayag ang chapter na ito ngayong gabi. Yun po yung ating topic ngayong gabi. So, ang paksa natin sa gabing ito ay pinangmatang the importance of Christ's resurrection, or in Tagalog, ang kahalagahan ng pagkabuhay ni Kristo. Ano ba ang kahalagahan nito, kapatid? Nais ko lamang po ulit i-emphasize po ito sa atin kasi marami din ang hindi pa nakakaintindi ng gospel. Sa tingin po natin, ang gospel is parang nagtatapos lang po sa cross. Di ba? Pagkamatay ni Jesus Christ. Ang resurrection po ni Jesus, ito po yung hindi dapat nating parang maliitin o kaya naman kakalimutan. Kapatid, ito po ay napaka-importanteng parte ng kaligtasan. Kung bakit po tayo naririto. Ito po ay ang pinaka-highlight o solidong pundasyon kung bakit tayo mga Kristiyano ay nananatili at patuloy nag-share ng gospel. Amen ba? Kahit ako, nung bago pa lang ako maging believer noon, ang alam ko sa gospel is hanggang
death of the Lord Jesus Christ dun lang sa cross. Ang alam ko is, it is finished. Yun lang alam ko. Pero, hindi ko na-emphasize sa aking sarili na yung resurrection. Honestly, noon nung believer pa ako. At ito nga, yung death of Jesus Christ on the cross, yung sacrifice na dinanas niya, para sa ating mga kasalanan, kalakoy, hanggang dun lang matatapos yung ating topic about ano ba talaga ang gospel. Doon ba nagtapos? It is finished na ba? Yun na yun? Finished na ba? Diba? Pero kapatid, ipapatuloy natin dito na kung saan mas matindi po ang nangyari. Kung kaya, ikaw ay naririto ngayon dahil sa resurrection. Yan ang nagpapatunay na buhay ang ating Diyos. Kasi nga, di ba, sabi sa Bible, ibibuild niya ang church. So, sino magbibuild ng church? Si Jesus. Pagpatay si Jesus, walang church. Amen ba? Kaya, ito po ang patunay na may simbahan. Ito pong simbahan na ito ay natayo mismo ng ating Panginoong Hesukristo. Amen ba? But when I start studying about resurrection, kapatid, nung nag-study na ako ng resurrection noon, grabe palang impact, no? Na-realize ko na hindi pala nakakatakot mamatay. Ano yun? Talaga, pag i-studyhan nyo po yung passage ng about resurrection, hindi pala nakakatakot mamatay. Parang ayaw nyo yata mag-study, Parang atrasado ba? Guys, sa totoo lang, hindi mo nakakatakutang mamatay. Bakit? Ang resurrection ay nagpapatungkol na tayo din po ay mabubuhay balang araw. Kaya nga po tayo nagsisimba Kaya po tayo umati ng cell group, umati ng discipleship, tayo po ay nagbabasa ng Biblia at nananalangin kasi we believe that someday may resurrection din po ang mga anak ng Diyos. Yan po ang papatunay niyan. So, wala naman dapat palang katakutan. Amen ba? Walang nag-amen. Kaya tayo nag-invite, ng ating mga classmates, ng katrabaho, kasi nga, gusto rin nating i-share na may buhay na walang hanggan, balang araw. Yan po ang ating pag-asa, kapatid. Yan lang po ang ating hope. Mahirap ka man, walang-wala ka ngayon, Kahit anong estado ng buhay natin, kapatid, pero lahat tayo dito, pare-parehong mabubuhay someday. Kapag may kondisyon, magpatuloy ka. Yun lang po ang susi doon. Amen ba? Kaya now let us know kung ano ba ang kalagahan. So ang pag-uusapan nga natin is yung importansya o kahalagahan ng pagkabuhay ni Jesus Christ. So mag-share lang po tayo ng 3 na kahalagahan kung bakit ba natin kailangang malaman ito. Amen ba? So, number 1, ito po yon. It confirms the deity of Christ. Yan po ay nagkukumpirma o nagpapatibay o nagva-validate. Amen? Nagva-validate o nagko-confirm na ang Diyos natin ay tao at ganun din, at the same time, siya ay Diyos. Amen ba? Ang Panginoong Jesus ay hindi lamang po siya tao, he is a man, At the same time, he is God. Yun po ang kanyang tinatawag na deity, yung pagka-Diyos. So, pag sinabi nating deity kasi, yun po yung sinasabi nating personhood o yung kanyang pagka-Diyos talaga. Ibig sabihin, importante yung muling pagkabuhay ng ating Panginoon na nagpapakita na hindi pala nag-i-exist, na hindi pala siya nag-i-exist lang as tao, as a man, but He also exists as God. So, anong lesson po ba ang makikita natin dito? Na kung bakit po natin pinag-uusapan ito, kapatid? Ibig sabihin, walang nangyayari sa atin na hindi alam ng ating Panginoon. Alam ng Lord ang lahat ng nasa sa atin, ng nasa sayo. Kaya nga alam niya kasi nga Diyos siya. Amen ba? Yan po ay nagpapatunay kung babasahin lang natin po ang gospel.
Naging tao siya doon, pero alam niya ang mga nangyayari. Kasi nga, Diyos po siya, no? Namamangha ka na lang, na-miss ka na lang na alam niya yung iniisip ng taong ito. Alam niya yung iniisip ng kanya mga disciple. Kasi nga, Diyos po siya. Hindi lang po siya tao lang na ordinaryo. Siya po ay Diyos. So, God is all-knowing. God is all-powerful. God is present God. Siya po yung present God. Kahit saan ka, naroon siya. Amen? So tayo ngayon na sumusunod at naglilingkod sa Kanya, may pag-asa po pala tayo sa ating Diyos. Kasi alam natin na ang ating Diyos, hindi lang pala siya tao. Talagang super talaga. Kumbaga, yung manood kayo ng movie na Superman, mga movie na yan ng mga Avengers. Nako kapatid, yan lang po ay pawang istorya lang. Pero when you read the book ng gospel, talagang makikilala mo kung sino ba talaga ang superhero ng buhay mo. Amen ba? So ibig sabihin, He is all-powerful, all-knowing talaga. Wala ka nang ibang mahanap pa. Ganun po katindi ang ating Diyos. So, walang nangyayari sa atin na hindi alam ng Diyos. Lahat ng nararamdaman mo ngayon, alam niya. Nang iniisip mo, anong uulamin mamaya? Ano kayang may budget pa ba ako bukas? Alam ng Diyos yan. Kailan kaya ako makakapag-asawa? Alam ng Diyos yan. Isasama ko na yung mga young prof. Hindi lang tayo bandang estudyante. Di ba? Kung sino makakasawa mo, yun yung alam ng Diyos. Hindi natin alam pero alam na niya agad. Ganun po palit hindi yung ating Diyos. Kaya nga po nanalangin tayo kung sino yung magiging kasama mo. Di ba? Mayang people, maingay na naman. Ayun nga. At bilang isang tao, katulad natin, no, dapat lamang po natin maintindihan na kung bakit nagkatawang tao si Jesus Christ. As bilang tao, kailangan nating maintindihan kung bakit nga ba nagkatawang tao si Jesus. No? Kasi nga, ang rason is, matindi ang problema ng tao. Matindi ang problema ng tao. Kaya nga po, nagkatawang tao siya. Problemang tao, hindi yung pambayad ng utang, hindi pambayad ng ilaw, tubig, tuition. Hindi po yan ang pinaka-main na problema ng tao. Siguro naman, nagigets nyo kung anong problema ng tao, no? Ano ba? Ang pinaka-greatest problem ng isang tao na bakit natin po naranasan ang toxicity, naranasan po natin ang depression, anxiety, at naranasan din po ng tao magloko, magsinungaling, immorality, mga bisyo, kung ano-ano pa. Bakit po ba nangyayari to, kapatid? Ano ba ang greatest problem ng tao? Isa lang ang salita, ang sagot dyan. Yan po ay sin. Iisa lang ang sagot. Yan po ang problema natin, kapatid. Kaya nga po nagkatawang tao ang ating Panginoon. So, bakit po ba nangyayari ito? Ang pinakaugat kasi ng lahat ng ito ay ang kasalanan. So, at ang tao naman, tayo, as tao, di natin kayang isolve ang problema na ito. Malaking problema po ito, hindi po kayang solusyonan ng pera ito, kapatid. No? Amen ba? Hindi kayang, kahit pinakamayaman ka pa sa buong mundo, sa'yo na ang lahat ng kaulapaan dito. Pero ang kasalanan, kapatid, hindi kayang solusyonan yan. Kasi tao lamang tayo. Makasalanan po tayo, kapatid. No, kahit nga yung tao, di ba, apelido mo, perfecto. Merong apelido, perfecto dito? Di ba? Nagkakasala ka pa rin. Nagkakasala pa rin, di ba? Tapos, pilitin mo, magpakabuti sa isang araw. Kunwari, ngayon ha, magkukumit ka na hindi ka magkakasala ngayong araw. Kailangan maghapon, wala kang kasalanan. Di ba? Kaya ba? Di ba walang isang tao makakagawa nun? Magpakabuti ka,
ito nga, itong klaseng magpapakabanal ka talaga, naggagawin mong lahat para di ka magkakasala. Pero kapatid, hindi eh. Hindi talaga kaya. Kada segundo, kada minuto. Sa isipan pa lang, may kasalanan na agad. Ba? Kaya nga po kapatid, matinding problema ito. Kaya nga, at nakita yan ng ating Panginoon. Nakita ng Diyos ang solusyon. At ang kabayaran ng kasalanan nga ay kamatayan. Lahat tayo patungo sa impyerno, kapatid. Lahat tayo talaga patungo sa impyerno. This is the reason why Jesus Christ ay nagkatawang tao. Dahil hindi na kaya ng tao na isolve ang problem na ito. Siya ay perfect man. Saktong-sakto po. Siya ang worthy lang na magtutubos sa ating lahat. Kaya nga po, inako niya sa cross ang ating mga kasalanan. So, si Jesus Christ lang ang makakasolve ng problem na ito. Siya ang naging substitute. Kumbaga, naging, imbis na ikaw o tayo, siya na. He became the substitutionary sacrifice for our sins. Deserve naman talaga na tayo dapat yung maparusahan, pero hindi natin kasi kaya bayaran yan, kapatid eh. Hindi natin kayang bayaran ng kabutihan, ng kayamanan, ng katalinuhan o ano yung Tagalog ng famous? Kasikatan. Hindi ko na alam yung ano, di ko alam yung Tagalog nun. Siguro yung nakaka-relate lang. Joke lang. So, hindi natin deserve talaga, kapatid, ang kabutihan ng Diyos. No? Kaya nga po siya nagsakatawang tao, kapatid, para maabot niya tayo. Para maabot niya. Para lang makalapit siya sa atin. Siya na po ang kusang lumapit, kapatid. Sabi dito, no, sa verse natin, for what I received, sabi ni Paul, I pass on to you as of first importance, that Christ died for our sins according to the Scriptures. No? Yan po yung nagpapatunay. That He was buried. That He was raised on the third day according to the Scriptures. So, sinabi dyan na kailangan niyang mamatay para yung kasalanan mo, kasalanan ko, ay malinisan. At mapatawad niya. At kailangan niyang ma-raise from the dead to confirm that He is God. Hindi po mapapatunayan ng scripture na ito kung hindi po siya nabuhay muli. Kapatid, yan po ang kahalagahan na kung bakit natin pinag-uusapan ang deity ni Jesus Christ. Ang kanyang pagka-Diyos. Napaka-importante ng kanyang resurrection because He is the perfect sacrifice to substitute, to suffer for our sins. No? Ang kasalanan mo, siya ang nagdusa. Ganon katindi ang pagmamahal ng ating Diyos. Kasalanan nating lahat, siya ang nagdusa. Imaginin mo ha, paano kung ang iba ang magdusa ng kasalanan mo? Halimbawa, yung sa group leader mo, magdudusa ng kasalanan mo. Tapos gawa pa ako sa krus. Sa tingin mo, valid ba yun? Tapos, ang daming kasalanan ng cell group member niya. Ang daming kasalanan sa group member niya, patay. E di, kawawa yung cell group leader. Paano yan? Valid ba yun, kapatid? Di ba, ang pangit tignan? Kasi, sa totoo lang, hindi magiging valid yan kasi makasalanan din po si cell group leader. Lahat tayo, kapatid, no? Walang excuses. Hindi ko naman, baka tignan yung group leader nyo, yung kasalanan ka pala, kuya. Grabe kayo sa kanila, wag naman. Example lang yun.
Kaya masasabi natin ang resurrection of Christ is the greatest blessing to all of us. Inako niya. Sa akin na lang, sabi ni Jesus. Anak, sa akin na lang, tabi. Manood ka. Ganon si Lord eh. No? Buti na lang hindi si Buddha yung ating Diyos. Bakit? Namatay si Buddha, hindi na nabuhay. Si Muhammad, patay din, di ba? Hindi rin nabuhay. Pero ang dami nilang followers, grabe, milyon. Pero ang dami pa rin niniwala sa kanila. Si Rizal, dito sa atin. Sa ating lokal na Pilipinas. Marami ring followers, naniniwala na siya din ay Diyos. Pero siya tao lang at namatay. Hindi nabuhay si Rizal. Kaya mapagpala po tayo kapatid na mga Kristiyano. Tayo lang ang may Diyos na namatay, ngunit muling nabuhay. Palakpakan na nga natin si Lord. Amen. Mapapansin natin na kapahamakan ang kanilang patutunguhan ng mga taong sumusunod sa Diyos na hindi nabuhay. No? Kasi sila ay tao lang, pero si Christ na sinusundan natin, siya ay totoong Diyos. Mapalad ka, kapatid, no? Kaya tayo po ay may rason na magpatuloy. Yan ang power ng Christ resurrection at dapat po nga po tayo mag-rejoice. Ang ganda ng kanta kanina, no? Dahil ang pinakamatinding kalaban ng tao ay ang kamatayan. Yan po ang pinakamatindi, kapatid. Hindi natin matinding kalaban yung kaaway mo sa eskwelahan. Hindi po yan ang matinding kaaway mo. Sa office, hindi rin ganun. May nakita ka, ganyan na naman yung kaaway mo. Naku, hindi po sila ang ating kaaway, kapatid. Lahat ng tao may matinding kalaban. Yan po ay kamatayan. Pero alam niyo, kapatid, kaya nga po tinatakal natin yung deity ni Jesus, is yan po ay nagpapatunay ng resurrection. Sakop ka, kapatid, na ikaw rin ay mabubuhay. Kaya nga resurrection, no, dapat tayo mag-rejoice. Kasi alam natin na kung ano ang pinakamatinding kalaban ng tao ay daig na. Nadaig na ni Lord Jesus Christ. Ibig sabihin, natalo na. Noon, nung 2,000 years ago pa. Kaya may reason, kapatid, na magpakasaya ka. Maggalak tayo sa Diyos na dapat siya talagang papurihan at pasalamatan. Na hindi po tayo talaga manghihina. Kasi may pag-asa tayo eh. Mamatay man ako. Isipin, mamatay man ako mamaya, bukas o kahit anong oras. Alam ko na pupuntahan ko ang pangako ng Diyos. Ganon po katindi ang resurrection, kapatid. Sakop na sakop ka niyan. Pero ang kondisyon nga, kapatid, ang tanong, sinunod mo ba si Lord? Tananggap mo ba ang kanyang kaligtasan? Yun lang po ang ating kondisyon. So, mapalad ang mga nagsiserve kay Lord, nagpapatuloy. Mapalad ang mga nagpapatuloy mag-serve kay Lord na kahit sila po'y nahihirapan, umiiyak, sila po'y nanonoblema, daming stress, pero ikaw pa rin po'y nagpapatuloy. Mapalad ka, kapatid, hindi po yan sayang. Mapalad ang mga nag-serve kay Lord kasi we are serving the God of all champions. Di ba? So praise God sa mga nagpapatuloy na patuloy ka magpakalalim. No? Patuloy po tayong pag-igihan ang ating pag-serve kay Lord, paglilingkod. Lalo na, meron na namang challenge na binigay para sa atin, no? I know na medyo mabigat, pero kayang-kaya natin to, kapatid. So, praise God. Sabi sa 1 Corinthians chapter 15, "Where, O death, is your victory? Where, O death, is your sting?" Sabi dyan, no? O kamatayan, nasaan ang tagumpay mo? O kamatayan, nasaan ang kamandag mo? But thanks be to God, no? He gives us the victory
through our Lord Jesus Christ. Sabi ni Jesus, bago siya mamatay sa krus, it is finished. Tapos na, kapatid. Kaya wala nang dapat katakutan. Kamatayan man yan, kasakitan. Lahat po tayo talagang magpapatuloy at magpapatuloy kay Lord. Kaya again, it confirms the deity of Christ. Yan po ang ating point number 1, na nagpapatunay na ang ating Diyos talagang buhay. Amen? So point number 2 is now, it confirms that our faith is not worthless. Ang ating pananampalataya, kapatid, ay hindi sayang. Sabi sa verse 14, and if Christ has not been raised, our preaching is useless, and so is your faith. Alam nyo, nagpipreach ako dito, walang kwenta. Kahit inaasma ko, tumatayo, nangangaral sa atin ngayong gabi, wala rin kwenta. Panampalataya natin kay Christ, wala rin kwenta. Pagpunta mo na pa lang dito, walang kwenta kung ang ating Diyos hindi nabuhay, wala sa patay. Nagsasayang lang po tayo ng oras sa paglilingkod, everything we do, all our sacrifices talaga, sayang lang po. Wala siyang meaning, no? Wala po siyang kabuluhan. Lahat ng efforts natin, umawit, maglinis ng church, mag-usher dyan sa harapan, mag-evangelize, mag-cell group, wala po yan kwenta kung walang kaligtasan o walang resurrection na nangyari. So, kaya nga po, ganun katindi ang ating resurrection. May epekto po yan kahit ngayon. May impact po talaga yan sa atin, no? Ganun katindi. Sabi nga sa verse 17, and if Christ has not been raised, your faith is futile. You are still in your sins. Ibig sabihin, ang paglilingkod natin ay baliwala kapag wala pong resurrection. Sinasabi dito, walang kwenta ang pangaral, walang kwenta ang pananampalataya, makasalanan pa rin tayo. Sinasabi sa verse 17. Kaya si Rizal, si Muhammad, si Buddha, hindi nila kayang pawiin yung ng ating mga kasalanan. Kaya nga mayroong isang tumayo na nag-mediator. Bilang isang mediator na pumagitna para pawiin po ang lahat ng kasalanan ng sanglibutan. Kaya nga po, si Kristo, matindi ito. Kaya nga po siya nagkatawang tao kasi binigay niya ang lahat para sa iyo. Ang tawag doon, ano po? Ang grace. Grace. Pakisabi sa katabi mo, grace. Grace. Hindi tayo karapat-dapat, no? Hindi tayo karapat-dapat sa grasya ng Panginoon. Hindi naman tayo karapat-dapat sa love talaga ng Lord, eh. Wala ni isang karapat-dapat sana. Pero, kusang binigay ng ating Diyos. Kaya, marapat naman nating tanggapin. Amen ba? Wag nating sayangin, wag nating talikuran, wag nating, kung tayo'y tumalikod, balikan natin yung grace na yan. Hanggang ngayong oras, bukas na bukas po yan. Hindi po si Grace. Di ba nakaka-humble na pag ma-realize po natin talaga yung pagmamahal ng Diyos, talagang ma-humble ka talaga. No? Ma-realize mo na lang na, naku, nakakaya naman kay Lord. Ako pa talaga yung sinave niya na hindi naman ako ganito dapat. Ang dumi-dumi ko, ang dungis-dungis ko. Hindi naman ako karapat-dapat sa kanya eh. Pero binigyan niya ako ng pagkakataon. Gaano kabigat ang kasalanan ko, gaano katindi yung nangyayari sa buhay ko, Pero ang Diyos, patuloy niya akong niyayakap. Ganun po yung grace eh. Kahit nakapatay ka ng tao, ang dami na nag-testimony na nakapatay ng tao, pero dahil sa grace ng Lord, sila po'y na-save. Di ba si Paul, ang dami niyang pinatay na Christians noong una, early church. Pero, tinawag siya ng Diyos. Tignan mo nga nangyari. Grabe ang impact sa Asia, di ba? Siya nga po yung nagsulat ng 1 Corinthians. Gano'n po katindi ang grace ni Lord. Kaya ikaw kapatid, pag ma-receive mo ang grasya ng Lord, huwag mong aayawan. Tanggapin mo. Marahil ikaw kapatid,
Mismong sarili mo, hindi mo kayang baguhin. Pero pag ang Diyos ang kumilos, babaguhin at babaguhin ka niyan. Walang mahirap na kasalanan sa grasya ng Lord. Amen? So, love tayo ni Lord. Sabi mo nga sa katabi mo, love na love ka ni Lord. Amen. So, mahal tayo lahat ng Lord. Kaya nga tayo inakay niya sa lilim ng kanyang kaligtasan. Amen ba? So, talagang mapapaluhod at mapapaluhod ka sa kabutihan ng Panginoon. So, balikan natin yung point natin kanina. It confirms our faith that our faith is not worthless. So, ano po ba ang faith? Ibig sabihin ng faith, kapatid, relying everything to Him. Ibig sabihin, ibibigay mo pati ang future mo, lahat ng ambisyon sa Kanyang kamay. Yan po ay faith. Kahit hindi natin alam kung ano ba talagang patutunguhan, ngunit kapag may faith po tayo, may tiwala ka. Kasi nga may tiwala ka alam mong mabuti ang papatunguhan nito. Yun po ang faith. Bigay tayo ng example, no? Simplihan lang natin para maintindihan po pa natin sa mga baguhan lang kung ano ba talaga ang faith, no? Ang faith ganito, halimbawa, sasakay ka ng eroplano. Tapos, halimbawa si Shangshang, bigyan natin pangalan, si Shangshang. Pupunta daw siya ng US sa Georgia. Ayan. Sasakay siya ng eroplano ngayon. Mamayang gabi, sasakay siya. Ngayon na lang. So, hindi niya alam kung sinong piloto, hindi niya kilala, di ba? So, hindi nga niya alam kung expert ba yan, maging piloto. Malay niya. Hindi niya alam, no? Kakagraduate lang pala niya kahapon. Tapos, magdadrive ng airplane. Kasi nga, may tiwala siya, sasakay siya. Yun po ang faith. Kahit hindi mo alam, pero may tiwala ka, faith po ang tawag doon. O kaya naman, sakay ka ng barko o kaya ng van. ng van, no? Papuntang Tacloban. Anong sasakyan mo ng van dito? Ano yung mga usong van dito? Van-vans na lang. Ayaw nila sa van-vans. City tours. Sakay ka ng van, hindi mo alam, adik pala yung driver. No? Hindi mo nga alam, di ba? Hindi mo alam, wala kang kaalam-alam. Basta sasakay ka lang. Mabilis pa naman magpatakbo, no? Pero tiwala kang makakarating ka sa Tacloban nang ligtas. Anong tawag doon? Faith. May tiwala ka eh. So, sa restaurant naman, kumain ka, nag-order ka, kunwari, mamahalin, no? Mamahalin. O kaya sa mamurahin na lang, sabihin natin, umorder ka, di mo alam na dinuraan na pala yung pagkain mo. Tapos, nasarapan ka sa pagkain. Pero hindi mo alam na kung dinuraan ba to o malinis ba to o hindi mo alam, di ba? Di natin alam. Pero nasarapan ka. Pero may tiwala ka sa nagluto. Yun po ay faith. Diba? Everything we do every day is faith. May kasamang faith, kapatid. Nagtitiwala ka sa tao, pero sa Diyos, di ka nagtitiwala. Diba? Nakuha po nyo, kapatid, ang essence ng faith. Yan po ay tiwala, kahit hindi natin alam. So, ibig sabihin, sigurado ka ba na ang pandesal na kinakain mo, na pinili mo kaninang umaga, malinis? Di ba, kapatid? Di mo nga alam kung ang gumagawa ng pandesal, ginaganon pala sa kilikili. Tapos sabi mo pa, uy, ang sarap ng pandesal nyo, ang alat-alat, pero masarap. Pero, kasi nga may tiwala ka sa panadero o sa gumawa ng tinapay, yan po ay faith. So, ayun nga, kung may tiwala ka sa tao, dapat sa Diyos magtiwala ka rin. Mas magtiwala ka. No?
Kasi ibig sabihin, nilalagay mo o sinasandal mo sa lahat ng meron ka sa Panginoon. Sinasandal mo lahat kay Lord. Binibigay po natin lahat kay Lord. Lahat ng future natin, lahat ng ambisyon, makapagtapos ako ng pag-aaral, gusto ko si Lord, ilagay niya ako sa Katbalogan. Magtatrabaho ako dito. Lahat po ng future, ilalagay natin kay Lord. Lahat ng ambisyon na meron ka, pag sinandal mo yan kay Lord, sigurado kapatid, pag nagtiwala ka lang, kahit hindi natin alam, siguro maliit ang sweldo dito, naku po. Pero hindi mo alam eh. Hindi natin alam kung anong gagawin ng Lord. Pero sinandal mo ang lahat ng tiwala mo kay Lord. Yan po ay faith. Amen ba? Huwag po tayo masyado magtiwala sa tao kasi we know na sila nga po'y hindi naman makapagtiwalaan. Example lang po yun kanina para mas magtiwala pa po tayo sa Diyos na siyang lumikha ng lahat ng bagay. Amen ba? So, ang future, lahat, yung puso mo, yung isip mo, puso. Yung isip mo, yung puso. Tignan mo. Ayan, lahat ng resources mo, ipagkatiwala natin sa Diyos. Kasi pag pinagkatiwala natin sa Diyos yan, sigurado po yan, talagang malinis yan. Hindi po yan sayang. Hindi po yan mawawala. Alam niyo kapatid, marami na ang nagtiwala sa tao. No? Alam niyo na ba? Pag nagtiwala tayo sa tao, sigurado, walang patutunguhan yan. Lahat po ng tao nagpa-fail. Leader mo nagpa-fail din. Di ba? Lahat tayo talaga nagpa-fail. Wag mong ibigay lahat ng tiwala sa tao. Ibigay natin sa Diyos. Kasi, ang Diyos, alam natin, kasi nga, Diyos siya, no? Everything na nasa Kanya ay kontrolado niya. Lahat ng bagay, kapatid, hindi kontrolado ng tao. Kaya mahirap pagkatiwalaan ang tao. No? Kung nagtitiwala ka sa tao, mas magtiwala talaga tayo sa Diyos. Bakit? Kung sa tao ka magtitiwala, talagang mapapahamak ka. Ang tao pwede kang lokohin. Pwede kang siraan, pwede ka ring kung ano pa ipapakahamak mo sa kanya. No? Nag-fail ang tao, kaya nga, kailanman, kailangan nating malaman ng Diyos, hindi nanloloko. Hindi po siya nanloloko, no? Wala po siyang niloko. Kaya glory to God, our faith is not worthless. Hindi sayang ang faith mo kung sinandal mo sa ating Diyos. In verse 17, no, sabi dito, and if Christ has not been raised, your faith is futile. You are still in your sins. Yung faith po natin, kapatid, pag hindi nag-resurrect si Lord, sayang talagang faith natin. Pero dahil nga nabuhay si Lord para sa'yo, ang faith mo talagang useful na useful yan. Gumagana yan, kapatid. Hindi pa po yan sira, gumagana at gumagana yan. As long as yung faith mo'y nakakonect lang kay Lord. Ang tanong, gumagana pa ba kapatid ang faith natin kay Lord? Gumagana pa, baka lowbat na. Kailangan nating i-connect yan ulit sa ating Diyos. Ang faith kasi guys, tinatalo niyan yung mga excuses, it abolish our timidity, it abolish our negative mindset. Tinatalo niyan yung mga kinatatakutan mo. No? Alam niyo yung faith, hindi yan maingay pero malakas ang loob. Ang faith, hindi po parang yung lata na walang laman, na parang, gano'n mo, maingay talaga kasi walang laman, di ba? Pag ang faith, guys, gumagana, yan po ay hindi matunog, pero malakas ang loob niyan. Yan ba? The impossible becomes possible. Pag ang faith, gumagana. Biruin mo, di mo alam ang bus driver, nakapikit na, inaantok na sa pagdadrive. Para ikaw nakatulog din sa biyahe. Pero dahil may tiwala ka sa driver, yun po ang faith. Lalo na kung mas tiwala tayo sa Panginoon, hindi natutulog.
Ang aeroplano, kahit gaano pa ka-expert ang piloto, no? Ang barko, ang driver ng van, bus, kung ano pa na sasakyan na mayroon yan. O kahit saan man po tayo magpunta, no? Kung ang piloto nagkaberya sa gitna ng himpapawid, yung bus sa gitna ng kalsada, no? Di natin alam kung ano mangyayari. But because we have faith in God, He is sovereign to uphold you from anything na kapahamak mo. Kaya ng Lord ibahin ang landas kapag ikaw ay mapapahamak. Kasi sovereign yan eh. Siya po ay Diyos eh. Kasi siya po ay buhay. Naranasan nyo na bang bumiyahin na munti kayo maaksidente? No? Kapag nandyan po ang faith, pag gumagana po yan, dahil ang faith gumagana, dahil ang Diyos natin may protection yan, kaya niyang kontrolin ang lahat ng mga nangyayari sa paligid mo na hindi mo alam na mangyayari pala. Ang Diyos kayang baguhin yan. Kaya kang i-protect niyan. Hindi ka niyan papabayaan kapag konektado po ang ating faith dyan. He is the Lord. Sovereign nga si Lord, di ba? Pinag-usapan natin kanina, ang deity niya, ang pagka-Diyos. Amen ba? So, hindi ka matatakot kung anong mangyayari. Ang faith, hindi ka matatakot kung anong mangyayari. Hindi ka matatakot. Sabi nga kanina, pag napag-aralan natin kung anong resurrection, hindi ka matatakot mamatay. Kasi sure na sure ka kung saan ka pupunta. Sa pagkain na kinakain natin, na iniingatan din tayo ni Lord. Nagpipray tayo, no? Lord, sanctify this food. Ganyan. Bless mo ang pagkain ito. Di ba? Iniingatan din tayo ni Lord sa mga ganyang mga pangyayari. Di ba? Marami tayong nababaltaan ng mga poison, ganyan. Pero tayo, kapatid, na may faith, hindi po yan tatalab. Kung ano man mga lason ng nariyan. Kapag may faith tayo, kapatid. Kung may masama man nangyari sa buhay natin, we are not afraid. Hindi tayo matatakot kung ano mangyayari. Because God is the one who will upholds. Who protects na hindi tayo matatakot mamatay. Sino tatakot? Takot ka ba, kapatid? Hindi sa pagtulog natin, no? Si Lord ang gumagabay. Nariyan si Lord, gumagabay. Siya ang katabi natin because we believe there is also, kapag hindi ka takot mamatay, we believe that there is a resurrection body. Balang araw, tayong lahat ay tatayo, kapatid. Tayong lahat maranasan yan. Pag di ka takot mamatay, maranasan din po natin. Maranasan nyo ang resurrection body. Kaya kapatid, start na pag-study ng resurrection. Importante po yan sa ating buhay, no? Walang Kristiyano na matatakutin. Walang takuting Kristiyano. Baka nag-isa ka sa boarding house nyo, kaya nag-isa ka sa gabi, naglalakad. Tapos, sige ang lingon mo. Taka, may sumusunod. Teka, may parang may dumaan. Parang may kumalampag. Saan yun? Baka wala man tao sa taas. Hello. Ang mga Kristiyano, kapatid, hindi po matatakutin. Walang kinatatakutan ng mga Kristiyano. Ang faith, ang mga taong Kristiyano ay matatapang. Ayan ba? So, put all your trust in the Lord. Sabi nila, mga Samar nun daw, mga tatapang yan. Pagkarinig ko sa amin sa Manila, no? Pag may narinig kaming Samar, si Mama kasi waray din, taga Samar. Nag-uusap sila ng kaibigan niya. Excuse. Sabi niya, matapang na yung mga taga Samar. Kasi may mga yan, may mga itak. Mga sundang, ganun, sundang. Narinig ko yung mga sundang na word, tapos yung mga barangan. Matatapang daw yung mga taga Samar. Ano ba naman yan, Lord? Ganun pala sila katapang. Pero andito na ako sa Samar. Matatapang din pala ang mga taga rito, no? Ang taga SFCA, nakita ko mga tatapang pala. Mga taga Samar na, pero anak pa ng Diyos. So, amen ba? So, put all your trust in the Lord. Again, it confirms that our faith
is not worthless. Hindi sayang ang faith mo, kapatid, kaya simulan mo na ngayon yan. Amen ba? Sa ikatlong puntos natin, ito po, it confirms that our labor in the Lord is not in vain. Amen? 1 Corinthians chapter 15, verse 10, sabi dito, by the grace of God, I am what I am. And His grace to me was not without effect. No, I worked harder than all of them, yet not I, but the grace of God that was with me. Yan po ang sabi ng Apostle Paul. So sabi pa dito sa verse 58 ng 1 Corinthians pa rin, sa chapter 15, therefore, my dear brothers, stand firm, let nothing move you. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. Amen. Kapatid, pinagpapala ka ni Lord sa lahat ng pagpapagal mo, sa lahat ng pagsisikap natin, no? Hindi ka hinahayaan ni Lord na umiiyak ka lang. Pero pinagpapala ka ni Lord. Ang kakulangan natin sa ating buhay, kapatid, talagang natural lang naman ang mahirapan ka. Mahirapan tayo, no? Natural lang naman talaga na maiwanan tayo ng ating mga miyembro sa mga pinagdadaanan natin o naroon. Sa lahat ng mga klaseng pinagdadaanan natin ngayon, kapatid, naroon ang Lord. Wag nating sabihin na hindi tumitingin ang Lord, hindi niya napapansin yan. Lahat ng yan po, kapatid, ay nakikita niya. No? Walang sayang na sakripisyo o lahat ng oras na ginugugol mo dito. Walang sayang, kapatid, ang pagsiserve natin kay Lord. Lahat ng gawain sa church, like sa pag-abot ng kaluluwa, pag-preach, pag-cell group, pag-map, pag-walis sa worship, o pag-play sa worship team, manyan, o pag-lead ng children's ministry, lahat ng ministry dito sa church, ang media, campus ministry, pag-usher dyan sa pinto. Lahat ng yan, kapatid, ay kasama sa pagpapalain ng Panginoon. Lahat ng yan, kapatid, hindi sayang. Nanlilibre ka man sa mga cell group members mo, papakain ka sa kanila, lahat ng yan kasama, lahat ng investment po natin sa kingdom, yan ay nakikita ni Lord. Kaya sabi ni Apostle Paul dito sa verse 58, your labor in the Lord is not in vain. Sabi niya, di ba, stand firm, let nothing move you. Wala po sanang mga bagay ang ayoko yung gawin yan. Mapagpahubag. Ano ba? Makapagpagaba. Ano ba? Hindi na ako Tagalog, guys. Sige, yun na yun. Walang mga bagay, kapatid, ang pwedeng Lord help me. Ano ba yan? Hindi na ako Tagalog. Babalik muna ako sa Manila para masanay ako ulit. Joke. Walang, kapatid, mahirap, no? Ang magbibigay sa atin ng kabigatan kapag ang Diyos mismo ang magpapala sa atin. Kapatid, walang mahirap sa Diyos, no? Alam niya talaga yung iniiyak mo gabi-gabi. Alam niya yan. Alam niya yung sinasubmit mo. Alam niya yung panalangin mo. Gabi-gabi na yan. Guys, tahimik na gabi, medyo, di ba? Nagmo-moment ka, nakatingin ka sa taas, tapos tumutula luha mo, ang drama. Tapos nagpa-music ka pa ng medyo, no? Kapatid, alam ng Diyos yan. Lahat ng mga hinaing natin, lahat ng mga longing natin, kapatid, alam ng Diyos yan. Kung nahirapan ka na, nandyan si Lord na tumatapik sa'yo. May cell group leader ka na tumatapik sa'yo minsan. Yan po ay ginagamit ng Diyos. No? May pastor na nagtatapik sa'yo. Uy, kaya mo yan. Di ba? Minsan, di mo alam, di mo kilala yung tao nag-encourage sa'yo para magpahubag yung loob mo. Iba po yung magpahubag.
Palubag. Tingnan nyo, di na ako marang magtagalog. Tinuturuan nyo kasi magwaray. Pagpalubag loob. Lubag loob. Tignan nyo. Ayan, kapatid. Kahit anong wasiwas ng kaaway sa atin, no? Anong wasiwas ng kaaway sa atin, patuloy pa rin tayong nagsiserve kay Lord. Ano yung wasiwas? Di nyo alam, no? Kala nyo kayo lang, ha? So, yan, kapatid. Alam niya ang kapaguran mo, alam niya yung mga iniiyak mo, yan. Lahat ng yan ay mapapalitan balang araw ng kaginhawaan doon sa langit. So, pakisabi nga ulit sa katabi mo, congratulations sa'yo. Congratulations sa'yo, kapatid. Nagpapatuloy ka. No? Your labor in the Lord is not in vain. Because Jesus is alive. Amen? Christ's resurrection represents our victory of all follower of Christ. Because our God is alive, kapatid, and powerful. He will never experience death. Hindi na ni Lord ma-experience ang kamatayan dahil natapos na. For He will exist forever and ever. This truth, itong katotohanan na ito, kapatid, ang magbibigay sa atin ng confidence to all of us that Jesus listens to our prayers and preserve us until He comes. Naway, magkikita-kita pa rin tayo sa sunod na kabanata. So, tayo po'y magsitayo lahat. Awitan naman po natin si Lord ng kanyang kabutihan. Dahil nga po'y... Ay, gumana. Awitan natin si Lord ng kanyang kabutihan dahil nga tayo ay kasama balang araw sa magiging resurrected body. Naniniwala po dyan, kapatid. Yan po ay matindi na magandang balita pa. Amen ba? So, kapatid, let's sing this song as offering to God na tayo po'y pasalamatan natin siya, no? Sa lahat ng victory ng kanyang nagawa para sa ating lahat. Amen. Hallelujah, Jesus.